Sa ating pong regional news, tradisyonal na pagtatandok o pagsipsip sa Rabies, mahigpit na ipinagbabawal sa La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Muling iginiit ng Provincial Veterinary Office ng La Union ang pagbabawal sa pagtatandok o ang tradisyonal na pagsisipsip sa viral antigen na rabies kapag nakagat ng aso ang isang individual. Sa ulat ng tanggapan, hindi ligtas ang pagtatandok at maaari pang magdulot ng komplikasyon sa katawan ng isang tao tulad ng mataas na tsansang magka-tetanus. Noon pang 2014 ay naipatupad ang Provincial Ordinance No. 053 na nagbabawal sa pagtatandok sa buong lalawigan at karampatang multa na 5,000 pesos o isang taong pagkakakulong. Samantala nakitaan naman ng pagbaba ang naitalang kaso ng rabies sa La Union noong nakaraang taon na nasa 7 mula sa 14 na kaso noong 2023. Bagaman bumaba ang naitalang kaso ng rabies, patuloy na hinikayat ng tanggapan ang pagtangkilik sa mga vaccination drives at pakikiisa sa kampanya tungo sa responsible pet ownership. Kasama mo mula dito sa IFM Nagupar, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.